Ayan po, wala nang ulan. Ayan. Sana wala na yung bagyo. At babalikan naman namin yung screen para i-position na, para pasukan na ng isda. Yung bangka, yan na. Balik na ulit. Amo ay. Amo. Ayan po, minto muna kami dito sa San Juan. Kasi yung screen nalalaglag. Tanghali na siguro yan. Nagugutom na ako, di pa ako nananghalian. Ayun. Gumaganda na kaunti yung panahon natin. Yan ang tubig dito ngayon sa Pantalan, Aguydan. Dito na yung tubig. Yan na. Sa hapon walang tubig dyan. Nandito na namin bababa yung yung bangka kasi doon sa pinaparadahan doon sa may kawayan na yun may tubig na, hindi na makakalusot. Yan sa Dubato, Banawaan. Ari. Diyan. Taplis tagad. Diyan. Nambong bari. Sama lugyat man. Ito na kamuso na kung sama sa atin. Baru terus mo na. Kaputan nga ni kita. Ha? Kaputan. Ako mabut. Sa mga sagwan ka do sari. Ito na. Dali kita. Di mo na yung pakalsaon, alalay sa nga. Sa parang turos na naman. Ano, masiro mo, ano? Masiram. Ato ko, tade manyor. Ay, anong kasi? Ano ba? Ayan, ibaba na namin yung bangka. Mag-akot na kami ng screen. Amo. Amo ay. Ayan, kinakarga niya na yung mga screen. Tapos tatali-tali namin yan. Tali. Pito. 7, 7, 14. Kahapon dinala dito kasi ngayon balik ulit kinamagaan. Mas okay na yun para safe kaysa kung alimbawa lumakas yung hangin mawawala to, di wala na silang panghanap buhay. Kaya okay lang yung pagod na babalik-balik ng mga gamit kaysa kung lumakas yung hangin kasi yung tubig dami talaga, grabe yung nadagdag na tubig dun sa lake. Mas maganda na yung sigurado.
tinukad. Nakarakap na sa gabi. Dapat ini naraman mo. Nalalapusan na naman ko sa doon. Ayan po yung tubig dito sa Pantalan. Ayan o. Dati, yan iginagarahe. Yung top down saka yung mga bangka. Ngayon dito na. Punong-puno. Ayan o. Dati na ibababa dyan yung ano. Ngayon hindi na. Malaking bangka na yung ginamit. Amo ay. Hindi mo tayo pinakakot ko sa po. Bangka. Pare, pagkaya dito. Nakakadaruan sa sabi. Ayan po, yung malaki na bangka yung ginamit namin. Tapos nagutom na ako, may dala ko ditong kanin. Habang bibiyaya kami, Tanggal ko na di ah. kakain na ako Tulad na. dito sa ano, bangka. Ito yung baon ko na kanin. Ito. Hinalo ko na lang yung kanin tsaka yung prito. Ano? Yan mo na. Tinanggal na yung angkla. Kapon yung gamit naming bangka. Ha? 4. Padulong ka na mo po. Ngayon 3 na lang. Ano ko no? Ano ko no? Kumakot sa dulo. Kumapot. Ito ano? May katubig. Go. Mukbang. Dimas yung narugangan. Ada rom na sadi. Palabon sadi. Darwa. Tumahulog. Are. Talikod. Yan. Ayan. Anak kumain dito sa ano. Ano po, kudaong na po kami. Ano? Lawak nung mga ano. Tubig. Nakakataos na akong kumain. Sarap kumain pag dito sa ano, laot. Sumikat na rin yung araw.
medyo malayo-layo na yung paglalagyan nitong screen. Kasi doon banda dati, kaso malalim na doon. Lagpas tao doon. Kaya medyo lumayo. Malabo yung tubig. Para ko lang ng kalsa sura. Sila ko lang wala lang sa screen na. Ha? Sila ko lang screen na. Oh. Babo na. Babo. Ada. Sa dalawa. Tulong buko. Yung iba nandyan na, may mga nakaabang na. Ay, babayaan na kita niya. Lo, tumig ba na kita pa uli? Daming nangunguha na ng ano, mga screen, Ato puro sa tapa. isda. Daan na mga posisyonan. Gadot na. Ang diskarga na. Ano sa ali ako dako kasi gurang kailan oras ako makarong. Sabi na ilban na kita. Pagkoko. Mangit-ngit na nga so paglas na mo, mangit-ngit na. Diskarga. Screen na. Posisyon na. Mga manok sa to, bagod mo na ako. Di mo na. Iris mo na sana siton. Di mo na magkaralang po. Sabi naman ang ganito. Basta isangat mo. Takod pa. Adi na ka na mula ton. Adi man sususi. Big taon na ka. Ano po position niya na yung mga ano, mga screen doon banda. Yan, ulan na. Ulan na po. Grabe sa tinubuan ko tubig ngayon, oh. Sapon sanad to. Mga paroy abuton na, oh. Papalusan nito. Di matulungan pa pa. Yan, alis na kami. Bubuhay na yung makina. Matultog ito gamot mo.
pa niya, nagpaiwan. Nagpuposisyonan ng mga screen. Mamaya, susundin namin yun. Makikita natin kung may mahuli ng isda. Nagmisto lang dagat na yung ano, yung lake. Lawak. Parang dagat na. Umuulan na naman dun banda sa Eriga. Bato. Tanahuran. Sana maraming isdang mahuli para bawi sa gastos pagbayad dito sa bangka. Ay. Ayan, dito kami dati kumain nung nanguha kami ng kuhol. Diyan sa kubo na yan. Bubong na lang yung natitira. Malapit na kami dumaong. Ito na yung pantalan.